walang inaatrasan. Panig sa bayan. At ito ang Express Patrol! Ang mga nagbabagang balita, isang liwat limang daang email sa Cebu, nagpakitang gilas sa kanilang algorithm dance. At para naman sa umatakabong sports, bakbakan sa 70th season ng University Athletic Association of the Philippines or UAAP, Tamaraws at Warriors naglaban. At para naman sa mga nag-iinit na showbiz news, Isa Calzado, lilipad nga patungong US. At para sa balitang Hollywood, Usher, nakansela ang kasal. 1,500 inmates sa Cebu, nagpakitang gilas sa kanilang algorithm dance. Isang taon din pong nag-ensayo ang mga bilanggo sa Cebu upang maipakita ang disiplina na siyang instrumento upang mabigyang haliwa kanilang mga manood sa buong daigdig. At hindi sila nabigo dahil kilalang kilala na ang kanilang algorithm dance. Mula pa sa iba't ibang bayan ng lalawigan ng Cebu, matapos ang isang taong pag-iensayo ng algorithm dance, heto na po sila. Maraming kalalaman. Kaya riyan. Sorry. Dumako naman tayo sa umatigabong bakbakan o UAAP, Tamaraws at Warriors nagsalpukan para sa